Hello guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuporta sa akin, welcome again to my channel. Ngayon po ay gagawa po ako ng first impression ng CARELINE lipstick. So, magsisimula na tayo. May konting mini review lang kasi di ko naman titest ng matagal. Panandalian lang, kaya mini review and first impression. So, guys, ito yung liquid lippie ng CARELINE. Yan siya, guys. So, sana nagpo-focus yan. So, magsisimula tayo sa packaging. So, ganyan yung packaging niya, guys. Ano lang to siya? Parang semi-glass na plastic. Tapos, ang cute-cute. Pag nakakita ko ng cute na mga packaging, ang bilis kong maengganyo yung gusto kong bilhin kasi dahil sa packaging, kahit di ko pa na-try. Yan, mga ganyan. Yun, may pa-heart-heart dyan. Tapos, may dyan yung mababasa na, ay, baliktad ba? CARELINE liquid lippie. So, may lips dyan. So, akala ko, guys, nung binili ko to, ano to siya, yung bullet lipstick, ganyan. Akala ko ito talaga yung lipstick niya. Tapos, pag bubuksan natin, ay, akala ko pa ganun. Paikot yung bukas. Tapos, ganyan siya. Narinig nyo yung tumunog, guys. Tapos, ganito yung ano niya. May applicator siya dito. Yan. So, pagkatapos ko sa packaging, guys, yung pangalawa kong ginagawa, aamuyin ko yung product. Okay lang yung amoy niya. Hindi naman gaanong amoy kimikal. Yung pinaka-mild lang na may kunting amoy lang. Tapos, guys, isa-swatch natin, guys. Ganito sa loob. Sana marami to sa loob. Ganyan lang yung kahaba. So, yan yung mga pinaka gusto kong shade ng lipstick. May pagka peach. Guys, personal, guys, hindi gaanong light yung shade, pero pag sa camera light siya. Pero mas kunting dark pa nito, guys, yung kulay nito, guys. So parang may pagka kunting red na peach, pero iba siya sa camera, promise. May kasing ganyan siya, pero hindi naman ganong red sa sa personal. Yeah. Sa applicator, guys, meron siyang do foot applicator, DOA, do or do. Yeah, meron siyang do applicator sa dulo, spongy tip. So, maganda pag mga ganito din, guys, kasi yung hindi pag may applicator, konti lang yung mo. May estimate mo paglagay, hindi ganong marami, pwede mo bawasan. So, yan na siya, guys. Tapos na ako, guys. Sa camera, light na light siya. Pero sa personal, hindi gaanong light na ganito. Sa camera, parang peach na may pagkakunting orange. Pero sa
dito sa, sa personal. Ganyan. Ganito talaga yung kulay niya, guys. Mamumuo siya pag hindi ma-blend even. Yung paglagay mo, kailangan even talaga, pantay. Kasi kung hindi, mag-dry siya agad, kaya parang namumuo. So, bilis talaga niya mag-dry. Tapos, feeling niya sa lips, tight na tight talaga siya. Kasi mabilis siyang nag-dry, pero hindi naman annoying na pagka-tight niya. Ano na to, mga 3 minutes. Ito-transfer siya, pero, wow! Kahit nagta-transfer siya, guys, nandyan pa rin yung product, guys. Hindi nabawasan. Syempre nabawasan siya, pero hindi nawala yung products dito. So, maganda to. Kasi pag kumakain ka or uminom ka ng tubig, siguro kahit nagta-transfer siya konti, nandyan pa rin sa lips mo. Yung iba hindi masama tingnan. Ita-try ko, guys, so magta-transfer ba siya sa baso or sa cup. Ayun. Oh. Kita niyo, guys? Transfer siya, guys. Pero konti lang. Nasaan ba yun? Dito konti. Nakita niyo ba? Tapos dito meron yung tubig, guys, ha? Isa pa. Meron siya konting-konti talaga. Yan siya. Nata-transfer siya, guys, pero kahit nata-transfer siya sa baso, siguro pag kumakain sa mga kutsara, ganyan, pero nandiyan pa rin siya. Pero, guys, hindi ko akalain na kahit nata-transfer siya sa iba, nandiyan pa rin siya, nakastay pa rin siya. Hindi pa rin nawala or yung naiwan niya sa lips, hindi tapyas-tapyas. Ano bang yung kalimutan ko sa Tagalog niyan eh. Hala, guys, ang ganda talaga, guys. Siguro para sa akin mag long last to kasi kahit na-transfer na siya kahit nag-transfer na siya, hindi pa rin siya nawawala sa lips. Guys, yung first impression ko, tapos mini review, ang ganda ng na to, CARELINE liquid lipstick, tapos 3.2 ml. Tapos, guys, ang mura lang ito, guys, 125 pesos. So, saan ka pa? Ang cute, tapos marami na din, 3.2 ml sa halagang 125. So, ang ganda-ganda ng kulay. Yung shade pala nito, guys, is maple. Yeah, maple. So, that's all, guys. Thank you for watching. I hope to see you again to my next video. I hope you enjoy my video. Bye!